So, dapat ang module natin ay may 4 M's. Madali, mababasa, mauunawaan, at masasagutan. So, samahan nyo ako sa buong part ng ating video para matutuhan ninyo kung paano gumawa ng module sa madaling paraan at malaman nyo yung iba't ibang bahagi nito. Hello teachers and students! Muli kasama ninyo si Teacher Beam. So, sa video na ito, ituturo ko naman sa inyo kung paano gumawa ng module. So, dahil nga isa ito sa mga pangunahin natin gagamitin sa taon na to sa pagtuturo, dahil nga sa wala tayong face-to-face learning because of COVID, so, ito yung isa sa mga nakikita natin na pangunahin nating magagamit upang maturuan ang mga bata habang wala pang face-to-face learning. So, ano ba ang module? Ang module ay isang printed materials. Ito ay yari sa papel na nakakompile. Parang aklat din, pero mas simple. So, meron din siya mga topic at lesson at paliwanag sa bawat pages or mga reading materials. Then, after nun, meron din siya mga activity o gawain o mga worksheets na binubuo na nakakompile. So, iyon yung module na tinatawag. Isa siyang printed materials. Dahil nga hindi lahat dito sa ating bansa ay may access sa internet o may mga gadget or computer sa bahay, module ang isa sa nakikita nating number 1 na magagamit ng bata para matuto sila sa taon na ito. Kaya mahalaga na makagawa tayo ng module na epektibo at maayos at mauunawaan ng ating mga bata. Gagawin nating module ay binubuo dapat ng tinatawag na 4 M's. Ano-ano yung 4 M's? Unang M ay madali. So, dapat yung gagawin ninyong module ay angkop sa level ng bata. Madali. Pangalawang M, mababasa. So, dapat yung mga salitang gagamitin natin dun sa module ay angkop o ka-level nung readiness sa pagbasa nung bata o nung ating estudyante. Pangatlo, mauunawaan. So, dapat pag gumawa tayo ng module ay bukod sa angkop sa level ay mauunawaan nila. So, pwede tayong maglagay doon ng mga encouragement part para ma-motivate din sila at madali nilang maintindihan yung lesson na ituturo ko din sa buong part ng video na ito. Pang-apat, dapat ay masasagutan. So, yung mga activity na i-prepare natin, yung mga direction na ilalagay natin ay maintindihan nila at malinaw para masagutan nila ng maayos yung module. So, samahan nyo ako sa buong part ng ating video para matutuhan ninyo kung paano gumawa ng module sa madaling paraan at malaman nyo yung iba't ibang bahagi nito. Ano-ano ang bahagi ng module? Bali, unang part ng ating module ay ang cover page o yung title page na tinatawag. Sa cover page, makikita natin yung subject, kung anong subject, doon natin ilalagay, yung nilalaman ng module, syempre kung anong grade level to, kung anong grade siya pinrepair, then prepared by, pangalan ng gumawa, syempre, and then noted by. Sa noted by, pwede natin ilagay kung sino yung nag-assess or mag-check ng ating module before natin bigay sa mga bata. Para naman sa nilalaman, sa first page, ito yung una nating part. Ito yung tinatawag na preface. Sa preface, ito yung mensahe natin para sa gagamit ng module sa ating estudyante. Dito, matatagpuan sa paunang panalita ang mga una grade level kung sino yung gagamit ng module, yung subject, tapos kung ano yung mga nakapaloob sa module, then nakalagay din dito kung paano magagamit yung module. Halimbawa, yung preface natin, Dear Pupil, this module for grade 1 for subject of health is prepared for you to learn the good eating habits, yung pinaka-topic natin. Then, you will read lesson and answer some activities. You may help guide to your parents or use your textbooks for learning. I hope you will enjoy using this module, the author. So, ang susunod natin ay ang third page. Sa third page, dito natin makikita yung introduction. Then, ang third page, naglalaman din ito kung ano yung quarter na nung aralin, nung module.
Dito ipapaloob natin yung content standard. Halimbawa, ang content standard for quarter 1 ay understanding the importance of good eating habits and behavior. At introduction para sa mga pag-aaralan natin para sa quarter na ito, pwede nating ilagay. Gawin nating make simple yung introduction lang dahil lang ito ay para sa grade 1. Example ay good eating habits is important in our life. It will make our body strong and healthy. Next part naman ay yung fourth page. Ito na yung pinaka-content ng ating module o yung nilalaman. Dito sa fourth page, makikita natin yung learning competency. So, ang learning competency natin dito ay distinguishes healthful food from less healthful food. So, may code siya kung makikita nyo. Then, narito din yung duration for 1 week. Ito yung week 1 na lesson. Then, sinusundan siya ng pre-test activity. Para saan yung pre-test activity? Dito, sa pre-test activity, makikita natin o malalaman na rin kung ano yung matatalakay natin para sa ating magiging lesson sa araw na ito o yung magiging pinaka-part nung topic. Magbibigay siya ng pahapyaw. Panimulang activity to para sa mga bata. So, pwede rin ito maging review part no? Para sa susunod na aralin. Para sa ating pre-test activity for grade 1 at para sa lesson na ito, ang kanilang gagawin ay encircle the food in the following pictures. O nag-add tayo ng pictures para ma-encourage din sila at mas maunawaan nila yung magiging topic sa lesson. Mag-compose tayo ng direction na simple at madaling mauunawaan ng ating mga estudyante. Then, the next page naman, yung tinatawag nating presentation page. Dito, sa page na ito, naglalaman ng content ng lesson. Ito yung pinaka-lesson proper na ng module. Bali sa part na to o sa page na to, dinidiscuss na yung concept and ideas. Pinipresent natin yung lesson mismo sa mga bata. Pwedeng sa pamamagitan ng through pictures, may pakita natin, diagrams, or graphs, pwede rin, or story, or paragraph. So, maraming paraan. Pwede rin in a comic style kung paano nyo sa inyo mas magiging creative at madaling maiintindihan ng ating mga estudyante sa madaling paraan din na magagawa natin. Sa style na ginawa natin dito, para maintindihan ng mga bata kung ano yung mga healthy or unhealthy foods, nagbigay tayo ng examples into characteristic. Through pictures, nag-categorize tayo ng healthy and unhealthy pictures by giving also an examples. Mas madali kasing maintindihan nyo ng mga bata, lalo na sa grade 1, through pictures. On this part, gawin nyo lang siyang simple at madaling maunawaan na mailalahad mismo yung pinaka-lesson. Next page naman ay yung tinatawag nating activity page. Dito matatagpuan natin yung mga quizzes or yung pinaka-assessment ng learning. So, magpe-prepare tayo ng isang activity muna. Ito yung parang tinatawag nating fixing skills part. So, sa activity naman natin ngayon, they will put and draw a check if the food is healthy and X if unhealthy. Sa paggawa ng activity, dapat malinaw at madaling maunawaan yung direction at appropriate sa level because they will have a self-learning here or assessment. Ang part na ito ay naaayon pa rin sa ating objectives. Ang susunod na part naman ng activity natin or yung pinaka-page ng activity ay tinatawag nating application.
So, dito, dapat nakabase din siya sa ating performance standard. So, mas ma-apply nila kung ano yung natutunan din nila at makikita rito kung naaral ba nilang mabuti yung lesson. So, madali lang naman yung binigay nating application para sa grade level na ito. Draw food on the following table. They will categorize it for healthy foods and unhealthy foods. Dapat sa part ng application activity, makita rin natin yung pag-fall ng psychomotor and cognitive domain na tinatawag pag gumagawa tayo ng objective. Then, the last page of the activity is what we call the evaluation. Dito na natin i-assess yung mga natutuhan ng bata sa buong aralin or sa part ng lesson na ito at topic. Sa part na ito, pwede natin siyang tawaging a paper pencil test activity or assessment na tinatawag. Again, the direction should be easy to understand by the children. This part is very important. Ito yung tinatawag natin key to correction part. Dito makikita yung mga sagot sa mga activity na kanilang ginawa. Kaya mahalaga na mailagay natin to sa part ng module. So, ito yung mga parts ng ating module. Una, cover page. 2, preface. 3, yung introduction. 4, the objectives. 5, pre-test. 6, presentation of ideas or the lesson proper. 7, learning activities na binubuo ng fixing skills and application, followed by the evaluation or assessment of learning. And the final part is the answer key. Sa paggawa ng module, lagi lang sundin natin yung content standard at yung learning competency, yung layunin natin kung paano yung ituturo natin sa araw na ito sa ating mag-aaral. So, dapat masunod natin yun or makaisip tayo ng mga gawain na angkop dun sa objectives na ating ma-attain sa pagtuturo. So, sa paggawa din ng module, dapat bilang teacher, maging creative din tayo para ma-develop or ma-encourage yung mga bata natin na basahin at aralin yung module o magawa yung mga activity. So, gumawa tayo ng mga iba't ibang worksheets na kakaiba at angkop sa kanilang level para di sila ma-board at nawaan nila yung lesson. Tayo bilang teacher ay kilala natin yung mga bata. Alam natin yung interest nila at alam natin yung appropriate na activity na pwede nating ituro doon sa ating estudyante, sa ating sariling estudyante. Kaya alam natin kung paano nila mas matututuhan yung ating lesson. So, lagi lang natin tandaan, pag gumagawa tayo ng module, always keep it simple, short, but easy to understand. Sana po marami kayong natutuhan sa video na ito at nabigyan ko kayo ng iba't ibang tips upang mapadali yung paggawa ninyo ng module. Na makagawa tayo ng epektibong module na simple at matututuhan ng ating mga bata. So hanggang sa muli with Teacher Bean.